Hi guys, for today's vlog, maliligo kami sa Dinagsaan kasi last day ko na dito sa paggagala sa San Miguel Island. Pero bago yan, mag-intro muna tayo ng pangmalakasan. Intro, pasok! So ayun guys, nagre-ready na kami kasi maliligo kami ngayon sa Dinagsaan. Ayan, kumukuha na sila ng kamansi. May nyug na rin kami, may puso ng saging. Kasi yan ang mga gugulayin namin mamaya. Para baon namin doon sa paliligo namin sa Dinagsaan. Yan, nag-ready din kami ng saging. Ang gagawin pala nila dyan, pinakro ang tawag nila dito sa Bicol. Isa, sinawa! Hey, nakit. Masajis ka. Ika nakit. Kabahala kang lumin. Ito nga pala guys, si may bibidyohan ko kasi abalang-abala siya sa halaman niya. Huling masita siya ako! Ako! Oh no! Uhuy! A few moments later. Biya pangarang ka ni Bi. Dali na! So annoying! So ayun guys, hindi ko na na-videohan ang pagluluto namin ng mga babaunin namin. Sa ngayon guys, papunta na kami sa Dinagsaan. Ito nga pala yung daan papunta sa Dinagsaan. Dito sa daan pala guys, papunta ng Dinagsaan, mag-i-enjoy ka na talaga kasi sobrang ganda ng tanawin dito. Sige guys, maglalakad muna kami papunta doon. Habang naglalakad nga pala kami guys, may nakita kaming bata. Shoutout nga pala sa bata na yan, na taga dyan sa Dinagsaan. Ayun, kinakausap na nila Aday. Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila doon. Guys, marami din palang mga kamote dito sa sa Dinagsaan. Ayan yung binibidyohan ko na yan. Mga kamote yan guys. Tsaka dito na din pala kami guys sa chapel dito sa Dinagsaan. Bago ka nga pala makapunta or makarating doon sa pagsisimingan, Ay, si pamalayianin daw! dadaan ka talaga dyan sa chapel. Tsaka itong cross na to, parang pag nakita mo na siya, ibig sabihin sobrang lapit mo na. So ayun guys, andito na pala kami sa pagsisimingan namin dito sa Dinagsaan. Ayan na nga pala yung mga kasama ko guys, nagre-ready na sila kasi for sure mga gutom na mga yan. Ako, magbibideo muna ako dito sa dagat. Tara guys, samahan nyo ako. So ayun guys, pagpunta pala namin medyo umuulan siya, taka medyo malakas ang hangin, kaya medyo maalo nung mga time na to. Tara guys, tingnan natin kung ano mga ginagawa ng mga kasama ko. Ito na pala guys yung mga kasama ko, inaayos na nila ang pagkakainan namin mamaya. Ayan guys, parang binubungkal nila yung buhangin para parang gagawa sila guys ng ng mesa. Yan, nakagawa na sila. Tara guys, punta muna tayo sa tabing dagat.
Yung mag-asawa nagtatayo na ng bahay-bahay nila. Bahay, bahay. Sana all. So ayun guys, bumalik nga pala ako dito sa tabing ng dagat kasi sobrang nag-enjoy talaga ako. Sinusulit ko na yan guys kasi bukas aalis na ako. Babalik na ako ng Maynila. Tara guys, samahan nyo muna ako. Pasyal-pasyal muna tayo dito. So ayun guys, sobrang lakas ng alon ngayon. Pangalawang punta ko na nga pala dito guys sa Dinagsaan. Yung unang punta ko dito, ilalagay ko na lang dun sa description box dyan sa baba para makita nyo din. Tara guys, balikan muna natin kung ano mga pinaggagawa doon ng mga kasama ko. Ano ba naman yan? Yung tent na yan, kanina pa yan, di pa rin natatapos hanggang ngayon. Para saan yan, Day? Sa ano, kainan. Ayun na. Naku, si Aday, pagdating talaga sa kalokohan, number 1 talaga. Taga-subok yan, dyan sa San Miguel Island. Habang binibidyohan ko nga pala guys yung hampas ng alon, napansin ko yung dalawang to, yung takot na takot sa camera to eh. Pero nahulik pa rin sila. Si Rika at si Angeline guys. Oh, no, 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 no. So ayun na nga guys, mukhang gutom na tong mga to. Tuloy sa'yo, Mel. Ano tawag dyan, Mel? Memo. Pinakro. Yun nga pala guys, yung baon namin, tawag dito sa Bicol pinakro yan guys. Saba na saging na hilaw, tapos ginataan. Sorry Angeline, nahuli ka. Oh no! Anong ginagawa mo dyan, Tom? Bakit ganyan? Si Angeline nga pala guys, tsaka si Rika, ilag na ilag sa camera. Kala nila hindi ko sila mahuhuli. Yan, huli cam. Sa camera, Angeline, wag kang umilag. Pero sa utot ni email, ilag ka. Oh no! So ayun guys, nare-ready na pala nila ang pagkakainan namin. Yan, nagbaon din pala kami guys ng dahon ng saging. Diyan kami kakain mamaya. Tsaka yung baon nga pala namin guys, puso ng saging, ginataan siya, tapos sabaw ng kamansi. Tapos may tuyo din, tsaka yun nga yung pinakro. Tingnan natin guys kung kakasya ba talaga sa amin yung baon namin kanin. Sige guys, kain muna kami.
Sana all. A few moments later. So ayun guys, yung iba naming kasama tapos na kumain pero kami na natira talaga dyan. Sobrang nakakagana talaga guys kumain, lalo na nasa tabi ka ng dagat. Nakaka-enjoy talaga siya ng sobra. Tsaka guys, yung baon namin, as in naubos talaga siya. Oh my God! Wala talagang natira, kinakain nga ni Aday. Ano na yan, no? Tutong na. Oh no! Ninadaan lang nila guys sa kwento, pero kain lang ng kain. Maya-maya yan guys, ubos na yan. Si Jersun nga, nagpapakwit pa kahit kumakain. Naku, si It, mukhang busog na busog ah. Nakalimutan pala namin guys kanina ilabas yung sabaw ng kamansi. Ayan, tuloy sila Aday na lang ang kumain. Habang kumakain pala kami guys, biglang dumating sila Papa Larry tsaka si Inteng. Galing sila sa Lati guys. Ayan guys. Lati guys yung tawag sa bukid, yung parang sakahan nila. Yun ang tawag dito sa Bicol. Ginagawa mo? Yung iba namin kasama guys, ayun naglalaro na sa baybaying dagat. Tara guys, puntahan natin. Ano kaya ang ginagawa ng mga to? Ayun guys, after 45 years natapos na rin silang kumain. Talagang simot na simot yung baon naming pagkain. Kawawa naman si Jerswin, siya na lang yung nagligpit. Tsaka si Aday. So ayun guys, pati yung baon naming pinakro, simut na simut talaga. Kakagana kasi kumain dito guys sa tabi ng dagat.
Ayan sila, it nga pala, inaayos na nila yung tent. Si Tom at Angela naman nagpapausok dyan. Good luck sa inyo, sobrang lakas kasi ng hangin. Wow, ang galing naman, talagang nakaamak talaga sila. Tinulungan kasi ni Master Aday. Iba na naman o, talibong ang paros. Pagkatapos pala namin guys magkwentuhan dun sa tabi ng dagat, ayan magsiswimming na ako. Medyo nakakatakot nga lang guys talaga yung alon sa dagat kasi medyo malakas siya. Kasi medyo maulan nga dito tsaka mahangin din. Yung tinatawag nila guys, amihan daw ang tawag nila dito, kaya medyo ganun ang panahon. Tara guys, pasyal-pasyal muna tayo. Ang iba ko guys nakasama, ayan, nagti-TikTok sila. Sabi, enjoy talaga pati yung mga kasama ko dito guys. Nakakatuwa talaga dito sa sa Dinagsaan. Pangalawang beses ko nang balik dito guys. Sabi ko nga kanina, ilalagay ko dyan sa description box yung swimming namin dito nung una. So yan guys, bibidyohan ko ulit yung dagat. Sobrang ganda niya kasi talaga guys. So ayun guys, pauwi na kami. Nakakalungkot man at parang kulang, pero paggabi na din kasi niyan guys, kaya uwi na kami. Pag makabalik ako dito sa San Miguel Island, hindi talaga ako papayag na hindi makapunta dito ulit sa Dinagsaan. Sobrang ganda talaga guys dito. Kung mapunta man kayo dito sa San Miguel Island, huwag niyong kakalimutan na puntahan tong Dinagsaan Beach. Tsaka sa mga tao nga pala dyan sa Dinagsaan, may mga kakilala din ako dyan. Maraming salamat sa inyo kasi sobrang ganda ng lugar nyo at hindi nakakasawang balik-balikan. Shoutout nga pala sa inyo dyan mga taga Dinagsaan. Hi Kakampi Channel! Please like, share, and subscribe. Follow yan. So ayun guys, medyo mahaba-haba din yung nilakad namin. Siguro galing dun sa Dinagsaan papunta dito sa tinutuluyan ko ay umaabot siya ng 20 to 30 minutes papunta lang doon sa beach. Dun sa tinuturo ko nga pala na yun guys, doon kami uuwi or doon ako tumutuloy. Sobrang ganda talaga dito guys yung mga tanawin. Kung mapunta ka dito talaga, mare-refresh ka, mawawala talaga yung problema mo. Kung nai-stress ka din dahil hiniwalayan ka ng jowa mo, ayan, pwede ka dyan mag-unwind. So paano ba yan guys, tatapusin ko na dito yung video ko dito sa Dinagsaan. Sana nag-enjoy kayo. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, Kakampi Channel, don't forget to subscribe Kakampi Channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!